Okay, so our topic is about using functions to crunch and clean data. These are other functions that we can use together with the other functions, no, in combination. Pag mag-isa mo lang silang gagamitin, parang walang sense, no? That's why we need to incorporate them or mash up ang tawag, no? Dun sa mga isasama mo sila sa ibang mga functions like the VLOOKUP. Yan. So meron ka pang pwedeng ilagay doon maliban doon sa output natin, no? Pag yung mga output natin ng mga text, ano, pwede pa natin silang lagyan ng isa pang mga function. Yan. So yun yung aalamin natin mamaya. First, this one, no? Itong removing duplicate rows is not a function, but a tool, no, to help us clean our data. So let's say we got our data from the internet, then we paste it on the Excel. The problem is, yung data natin hindi siya ganun ka-ayos, no? Baka merong mga duplicates, at the same time nagkamali ka, nagdalawang paste ka, no? So nadodoble yung data natin. So that means nagkakaroon ng duplicate. How can we avoid the duplicate rows? So especially yung importing ng data natin. First, we need to identify if there is a duplicate rows using the conditional formatting. So after that, we can use the data, then we can go to data tab, then go to remove duplicates dun sa data tools. And so I'm going to show you in Excel now paano nagkakaroon ng duplicates. Yan. So ito, so for the first now, we have the remove duplicates. Let's say may mga pangalan lang tayo na ganito. Simple example lang. Okay, to determine kung merong mga duplicates, so nakikita ko naman, no, may mga dala-dalawa yung pangalan. To do that, first we need to add conditional formatting. So yun yung unang tinuro ko sa inyo. Yan. We can add conditional formatting in this row. Ito yan, conditional formatting, highlight cell rules, then duplicate values. Automatic, no, malalaman natin kung meron tayong mga duplicates. Ayan na. The next step is to remove the duplicate. So, paano yun? So, we can go to data, then on the data tools group, we have remove duplicates. Katabi ng data validation. Click the remove duplicates button. Then, there will be a warning, no? What do you want to do? Magdedepende ka dito sa selection mo kung anong gagawin mo. So, if you're going to remove only on a particular column, you have to select continue with the current selection. Kung yung data natin ay may mga kasama pa, let's say we have the last name, first name, the program, o yung birthday, particular for a specific student, that means we need to expand the selection. Kasi pagka nag-continue ka with the current selection, that means kung i-delete mo yung particular row, no, ng mga duplicates, na merong mga duplicates, that means you can expand the selection. For this instance, okay, yung example ko, isang column lang. Pwedeng kumonti lang yung data ko, walang problema kasi hindi naman connected itong mga data ko dito sa sumunod na mga columns. That's why I need to select continue with the current selection. Pagka in-expand ko yung selection, pati yung iba dito, madidelete din. Okay, remove duplicates natin. Then, okay. Yan. 28 duplicate values found and remove. Tira na lang yung unique, no? Yung walang duplicate. So, that is the first example. The second example is this one. Let's say, itong data natin, they are connected. No? Makikita natin.
So, magkakasama itong mga to. Let's say, na-copy natin, nagkaroon tayo ng duplicates. Ilang beses natin siyang na-paste, no? Alamin ko ngayon kung merong mga duplicate. Yan. Meron kang pananda, no? Meron kang unique para malaman mo na kagaya nito, mga pangalan, saka apelido. Yan, para malaman mo na merong mga duplicates, hindi naman po pwede dito sa last name lang. Aalamin mo kung meron duplicate kasi may mga magkaka-apelido. Kagaya ng mga Cruz, di ba? Pag in-apply mo yung conditional formatting duplicate, that means madidelete yung dalawa na to. Yan, kasi magka-apelido. So, dapat meron tayong unique. Kagaya nito, kinombine yung dalawang pangalan, pinagsama, para malaman natin kung meron bang duplicates dito. Then, apply ko ng conditional formatting. Ito yung kinopya ko kanina, tapos pinaste ko dito sa baba. Yan, dalawang beses, no? So, nagkaroon ng duplicate. Ngayon, a-applyan natin ng i-remove natin yung duplicates. So, go to data, then remove duplicate. This time, I will not use continue with the current selection, but expand the selection. Kasi magkakakonekta yung mga data natin. Yan, connected sila dito. If I'm going to delete, continue with the current selection, ganito ang mangyayari. Yan, tingnan nyo. Natanggal lang yun dito, but still, meron pa rito, ano? So, yun ang magiging problem. Yan. We need to expand the selection, remove the duplicates, okay? So, wala na yung mga duplicates natin. So, kung meron man dito, may paste mo, malalaman mo na merong duplicate. Let's say ito, paste kuli dito. So, kailangan meron siyang malalaman natin kung merong duplicate, no? Conditional. So, meron na naman uli. Okay, that's the way to determine, no, kung meron tayong mga duplicates. So, madali lang yan. Especially, no, pagka mga importante yung mga information or data na hawak ninyo. And so, be careful, no, when it comes to deleting or removing duplicates. Especially transaction, employee, no, yung mga payroll, yung mga ganun. The next one is find and replace text. So this tool, so the same in the Microsoft Word, we have find and replace text, di ba? So it can be applied also, kasi meron din tayong tool dito. We can identify and remove leading string. No, yung mga label followed by a colon, space, suffix, yan. You can do that in Excel also kasi minsan madami ka ring data na papalitan, ano? Kasi nagkamali ka dun sa mga student number. Instead na space ang pagitan nila dito, nalagyan mo ng dash, okay, or hyphen. So, anong gagawin mo? Para mabilis yung pag-replace mo, yan, hindi mo mamanuhin, ano? Manual, napapalitan mo isa-isa. You can apply find and replace. So, highlight lang natin ito. Kung ito yung buong data natin, then we can press Ctrl plus F. Yan. Pag-replace naman, Ctrl H. That's the shortcut. Ito naman, nandito sa gilid yung find and replace. Sa home tab, then hanapin nyo lang yung merong magnifying glass. So that is find and select. Katabi siya ng sort and filter. We can apply find. And then, ito. So find what? So I'm going to find the hyphen. And then I'm going to replace it with space. And then replace all. So makikita nyo sa baba, all done, we made 7 replacement. Okay, that means napalitan na, no? Tingnan yung data natin, kanina meron siyang dash. So ngayon napalitan natin ng space. So even the find and replace can also be applicable to
formula. Kung meron tayong sa formula, meron tayong pinapalitan, so it can be applied also. Sumunod. This one, changing the case of text. Sometimes we need to change the case of a text. We can convert them into upper, lower, and proper. So pag sinabi nating upper, it converts text to uppercase letters, all capital letters. No? Yan. Pag lower naman, small letter lahat yan. Then pag proper, capitalizes the first letter in a text string. So yan, every word capitalizes yan. Yan natin, no? Try natin itong tatlo na to. Yan, sa simple example lang. First, the upper, the lower, then the proper. Combination also with the other function, we can use this. Ano? Pagka yung output mo is text, you can apply upper, lower, and proper. So here is the example. The example is my name, no? Ayan. So na-type ko yung name ko na small letter lang. And then if you want to convert it into uppercase, magiging ganito. So, the formula is upper and then the text. Text natin magmumula dito sa D2. So, pwede rin naman, inside, you can use that, no? Let's say, small letter lang to. It will convert that into upper. But now, we have the text. Click lang natin yon. So, it will be converted. And then, the proper, equal proper E2. Click lang natin to. Yung uppercase natin, i-convert natin into proper. So this will be the result. So capitalizes yung first name and the last name. And then we will convert it into lower. So ang gagawin lang natin, type lower, then parentheses, F2. Ayan, ito yung text natin, F2. So ganun lang siya kasimple, no? Let's say, meron tayong VLOOKUP na gagawin for the simple application in combination with the VLOOKUP and case. No? Ayan. Kukunin ko itong mga LUCs, no? Local College and Universities. Ayan. Kukunin ko using the VLOOKUP. This one will be the lookup value. Then this is the table. Comma, I will get the second column. And so that is the output, no? Lahat yan, nakuha natin yung tatlo dito. And then, kung gusto natin na yung output natin maging proper case, ito naka-upper case na, no? We will change it into, convert the VLOOKUP output into proper case. So type lang natin sa unahan, proper, then parentheses, yes lang natin to, it will be converted into proper case. So, depende, no, kung yung ginagamit mo na function, ang pinaka-output niya is text, so you can use proper, upper, and lower. So, kung ano yun yung mga gusto mong case, no, para dito sa mga text mo. Okay, that is the uppercase, proper, and lower. We need to proceed to other function. Okay, the next one is find. Ano naman itong find na to? So, it returns the starting position of a character, string of characters, or word with a cell. Find is case sensitive. So, what we're looking for in this example, let's say in A3, we're looking for an open parenthesis. So, saan ba nakalocate yan? Ito. So, the 912 is enclosed with parentheses. Now, what I'm going to look now or find is the open parentheses. The output of find is numbered. So, binibilang niya mula sa umpisa pang ilan yung position niya nung character na yun. Including the spaces na kasama yan sa bilangan. So, mula dito sa A hanggang dito,
So that is 60. Yung pang 16 character siya. Kung bibilangin mo yan manually. Find is case sensitive. If you're looking for, pinag-aralan natin kanina yung mga klase ng case, no? Upper, lower, and proper. So dito lang, dalawa lang applicable. It's either lower and upper. So kung ang hinahanap mo ay lower, you have to type your dun sa loob ng quotation na lowercase. Kung upper yan, uppercase. So that's the meaning of case sensitive. So kailangan eksakto talaga siya. Try natin sa Excel. So this one is the example of find. So ulitin ko lang, no? In my name, I'm going to look the letter Q. Equal, find. So we have to put the text, no, into string. Yung hinahanap natin, let's say letter Q. Yan. And then, comma, ito yung text. Okay? So that is the example. That means the letter Q is from letter A up to Q, that is 10. Kung bibilangin mo yan, including the space. Tingnan natin, palitan natin letter E or letter A. So yung letter A is number 1. Di ba? Yung letter R is number 2. Binapakita ko lang sa inyo yung pagbibilang natin. And then, yung case sensitive, paano naman yon? So let's say ang hinahanap ko is small letter D lang, no? But I type uppercase na D. That means value error ang magiging output natin. Kasi nga, it is a case sensitive. Kung maliit yung letter, so dapat maliit din yung letter na i-type natin dito. Yan. Okay. Next, another function, no? The same functionality with find is the search. But search is not case sensitive. That is the difference. Kung ang find ay case sensitive, search is not case sensitive. Parehas sila ng functionality. No? Nagsa-search tayo, nagpa-find, parehas lang yan. Yan. Parehas lang din yung output number lang din. Okay, try natin. This one is for search. Ayan. Ginamit ko yung search instead of find. So, I type D. Hinahanap ko yung D dito, pang ilang position siya. So, that means, kahit na uppercase to, lowercase yun, walang problema. Yan. No? Walang problema yan. Kasi it's not case sensitive. Unlike the find, no? Case sensitive. Case-to-case basis, there are times that we need to use find para dun sa mga capitalized letter. Kahit na magkakaparehas yan, kung yung isa ay nakakapital, so that means you're going to use find. No? Kasi pagka ang ginamit mo ay search, let's say dito, O. Dalawa yung O. Yan. So, ano yung i-output niya? Siyempre, yung pinaka unang-una. Yan. So, let's say yung isa ay capital, yung dulo, so that means find ang gagamitin mo. Ang next function is the len. Len displays the length or number of characters in a cell. So, kung titignan nyo, in our example, dito, the A3, no, the number of characters there is 74, yung total, including the space, ha. Space is also a character. Total nito ay 74. Gamitin natin sa Excel. Kayo ba, alam nyo kung ilan ang bilang ng number ng pangalan niyo? Kung mahaba yung pangalan mo, 3, no? 3 yung first name, tapos apelido. How many characters na meron or letters na meron ang complete name nyo? Alam nyo ba? And so that is the use of len, no? Binibilang niya yung mga characters, including the space. So, try muna natin dito. Yung pangalan ko kaya, ilan kaya ang
number of characters na meron. Ayan. So, len. Ayan. Tapos, click ko to. So, ang total ay 14, including the space. So, 14 yun. Ha? So, ganun lang ang pagbibilang natin. Any text, pwede nating bilangin. So, inside, let's say, ito lang. So, 5 lang yung magiging output natin. No? So, ganun lang yun. Ganun yung pwede nating ilagay yung string dito or the cell. Yan. Pwede nating gawin for the len. We just need to count the number of characters. Ito naman, in combination with len and find, so we can get, ililess natin yung space. So that means, ang total number of characters na lang talaga is 13. So we have one space, no? Ano natin, 14 yun. Then we can minus find, yan, yung blank, ang hinahanap natin, or the space, no? Tanggalin ko muna to. So we have one dito sa G2, no? Dun sa pangalan ko, we have one space. Then i-minus natin yun dun sa len na nakuha natin, no? Len is 14 minus 1, that means 13 yun, yung characters. So that is len and find, no? In combination, pwedeng gawin natin. Mag-minus tayo, pwede tayo mag-multiply. Because the output of these functions are numbers. Next, we have substitute. So alam niyo siguro kung ano yung meaning ng substitute is to replace, no? Parang sa basketball lang, pag yung kakampi mo pagod na, no, isa-sub mo. So that is substitution. So dito rin sa Excel, we can substitute or replace a character or characters with a character that you specify. Look at the example. So equal substitute A6 AOL. That means the AOL, the acronym AOL, will be changed into new text. New text natin dito. This one is the old text and then the new text is America Online. Kaya ang output natin dito sa A8 ay na kumpleto yung AOL instead of acronym na AOL lang. Ganun ang ginagawa. Substitute, no? We can substitute space into asterisk, no? Para mabilang natin. Ganun. So that is the example, no? Dun sa last slide ko. Makikita nyo. We can try this one into Excel. Substitute. Ito. So, try muna natin yung kanina, yung example. Shortcut ko na lang, no? Teresa Baldwin, AOL.com. Mahaba yung text eh. We can change the text na AOL into new one, no? So, using the substitute. Yan. So, para makumpleto, let's say pag nagtatype kayo ng function, pwede yung 3 letra lang, tapos lalabas yung dito sa baba. Makikita mo kung ano yung ano. Press tab na lang yun. Para makumpleto. No need to type. Let's say VLOOKUP ang tinatype mo. BL. Ayun na siya. Isa lang, no? Press tab. Makukumpleto yun. So that is the shortcut. Para mabilis. Yan. Substitute. This will be the text. Ano yung papalitan natin? We need to change AOL into the new text. America Online. And then close. Ito na yung output natin, no? We have Teresa Baldwin, America Online. So, nakompleto na yung ano natin. The rest of the text, no, ang mapapalitan lang doon yung acronym lang na AOL. Another example for substitute, like this one, no? The 3 musketeers. We can change it into 5 musketeers. Ayan, substitute K2, yung papalitan natin, 3 into 5. So, inside the substitute, yung output natin, gusto natin, tinype ko siya na ganito, pwedeng ang output ko maging proper.
So, lalagyan ko siya dito ng proper. Tapos, lagyan ko pa ng isang parenthesis. Yan. Ang magiging output natin dito ngayon, for the 5, no, magiging proper siya. So, the 5, no, nakita nyo, ang output natin, napalitan natin siya into 5, and then, the output na 5, we convert it into proper case. Ganun lang pinagsasama-sama yung mga functions, ano? Let's say, yung mga example ko ay mga text, yung output. So, we can change the case. Another one is the reflace. So, same functionality with the substitute. Kaya lang, dito, ang binibilang natin is pang ilang character. Yung starting position ng papalitan natin. Okay, tingnan natin dito. Replace A6. So, that is the text A6. 40. Ano yung 40? The letter A, yung letter A natin dito, mula dun sa umpisa hanggang dito sa A, pang 40 character. Yung position niya. Pang 40. So, ayan, dun ka mag-i-start. 40. And then, ano yung 3? How many characters you want to change? Of course, 3 character yung AOL, no? Yun ang papalitan natin. 3 character. Then, the new text, America Online. Yan ang tatandaan natin. 4 yung arguments natin sa loob ng replace. While in substitute, 3 lang. So, try natin ulit. So, the same example, equal, replace, and then, this one is the text. Tapos, pang ilang character yung A. So, ngayon, magbibilang tayo, no? So, anong gagamitin ko para mabilang ko yan? Can I use find? Can I use search? So, find. Kasi capital yung A, no? Yun ang papalitan natin, yung AOL. So, A yung starting position, pang ilan? So, I need to find the A. Capital A, no? Although merong letter A dito na maliit, I'm looking for the big A. Kaya find ang ginamit natin. Ito yung text din. Yan. Tapos, pang ilang character ang papalitan natin. Ganun. Bakit false? By the new text. Kung hindi kayo sigurado na hindi nyo alam bilangin, no? Kung pang ilang position yan, you can use find inside the replace. So, ganun lang yan. So, tingnan niyo, napalitan natin, no? So, we find the capital A. The output of this one is 17. Okay ko, 17, no? Yan. So, the same output. Mas maganda kung inside the replace, no? Kung marunong na kayo, doon nyo na lang ilagay yung find para hindi nyo nabibilangan manually kung pang ilang letter or pang ilang position yung letter A. You can also use, let's say, ito pala. So, substitute is case sensitive. Yan. Say, ang nilagay ko dito, AOL, no? Or A-O. Yan. Tapos, maliit yung nailagay ko na L. May mangyayari kaya? So, walang nangyari, no? So, there will be no changes pagka hindi sila parehas na parehas. So, case sensitive yun. You need AOL talaga para mapalitan. So, that is, substitute is case sensitive. Pwede yung small letter ang ilalagay natin, no? Yan. Para maging reliable, you can use replace, no? Kasi depende naman kung ano yung hinahanap mo. Pwede naman kung anong parehas naman yan, ano? Yung output nila. So, ganito rin yan, no? Replace. You can convert the 5 into lower, start number, and then the number of characters, 5. 5 kasi is
Bakit 5? Yung 3, no? The word 3 is 5. So, K2 ang pinapalitan natin. Ayan. Kung ipapalitan natin, kung ganun ang magiging formula natin. Ayan. Okay, next is left, mid, and right. Tatlo to. Ayan. Left, mid, and right. So, sabay-sabay ko na din i-discuss isa-isa para maintindihan niyo magka-pare-pares to na. So left extracts the specified number of characters from a cell starting from the left. Ibig sabihin, kukunin natin, let's say, ilang character ang kukunin mo dito sa text na to. Mula sa left ang bilangan. Yan. Pag right, mula sa right ang bilangan. So dito, sa example natin, left, G4, this one is the text. Ang gusto nating i-extract na character ay 7. Number of characters is 7. Ang makukuha natin, mempiece. So, 7 characters to. Yan, 7 yan. Kaya ang output natin dito is mempiece. Try natin sa Excel, no? Itong tatlo na to. Yan. You can use the left, right, and mid. So, usually, I use this one for the student number, no? Ang gamit na sa akin is for getting the extracting the numbers, no? Especially right ang palagi kong ginagamit dito. Yan. So, if you're going to use the left, tapos ano yung text mo, and then ilang characters from the left? 3 characters. So, left, B2, then the number of characters, 3. Ang makukuha natin is 19 dash. Okay? Pag right naman, so right, the text, the B2, tapos, ilang characters ang kukunin? So, 5. From 6, 8, 9, 5, 0. So, yun ang kukunin niya. So, ito yung matitira. What about the mid? Ang mid kasi, kailangan, saan siya mag-i-start? Ano yung starting position niya? Starting somewhere in the middle, no? Equal, mid. So, ito yung text natin. Let's start with 0. Pang-ilan yung 0? Pangilan yung position ng 0. So, binibilang lang natin dito yung position including the space. Kung merong space dyan, bibilangin mo rin. Yan. So, kung bibilangin mo, pangilan yung 0, 1, 2, 3, 4. Pang-apat. Starting from 0, no? Ilang character ang kukunin natin? So, parehas natin sa right. So, 5 din ang kukunin natin. Starting from 0, then 5 characters. So, ang makukuha din natin, parehas lang nito. So, 5, 8, 9, 6. You can start also with number 5. Yan, yung pang-5 is 5. Tapos, let's say, 4 na lang na characters ang kukunin mo. Yan, 5, 9, 8, 6 lang ang magiging output natin. So, saan ba ito ginagamit? Yung left, right, and mid. Ako, usually, ginagamit ito sa VLOOKUP. Para ma-match ko sa iba, para mag-match sila, kasi ang in-extra ko dito usually right, yung 5 digits na nasa kanan. Kasi yung magkakaiba, yung school year, no? Kung kailan pumasok ang estudyante. Merong 2016, 2018, 2019, nakalagay yun dito sa unahan. So, ang gagawin natin ngayon, let's say ganito. Copying ko lang to, no? Let's say, isa lang yung student number natin, tapos may pangalan siya. Yan. Kukunin ko tong pangalan niya, ito, no? Para ma-match ko siya dito. Ang number ko dito is 5986 lang. 5986. Wait lang. I-extract natin to. Para may 0 siya. Yan. I-match ko yun dito. So, ito may 19, no? Ito may walang 19. So, paano sila magmamatch? Yan. Using the right, kung ginamit ko dito, right na rin, no? Para makuha ko to yung pangalan niya, saka yung apelido, magsasamahin ko. So, equal, VLOOKUP, baliktad.
Ito yung dito dapat sa baba. Dapat ito yun. Halimbawa, ito yung i-compare ko, yung 5.9. Tapos ito yung gamit ko. So, I'm going to use that. Gagamitin ko to. Right. No? I-extract ko muna. Yan. Ito yung lookup value ko. Yung output nito, that will be my lookup value. So, ang output natin dito is 05986. So, ibig sabihin, magmamatch siya dito. Yan. Tapos, this one would be my table. Pang ilang yan. False. So, ayan na yan, no? That would be the 1. 1 na yung output natin dito. Si 1. Yan. So, we can convert this one into upper. Nadami yan. So, naka-uppercase na siya. So, nag-match because in-extract ko yung 5 character tapos minatch natin dito. Ayun yung pagsasamahin natin. Ngayon, isasama ko pa yung De La Cruz para magkasama na sila dito, no? So, the same lang din yun. Yan. Anong idadagdag ko dito? Para magdugtong sila. Ampersand. Then, the space. Tapos, another ampersand. Then, the VLOOKUP again. Ganun lang yan, no? So, ito yung output natin. 1. Then, output natin De La Cruz, pinagdugtong ko gamit yung ampersand. So, ang output natin dito is 1 De La Cruz. Paano sila nag-match? Because of the, yan, yung right. No? Kung gagamitin ko dito is ito lang, B8 lang, NA ang lalabas kasi hindi sila match. No? Ito may 19, ito wala. So, what I did is, inulit ko na, ginawa ko yung right. Yan, in-extract mo muna. Inside the VLOOKUP, nag-extract muna ako. That would be considered as the lookup value. Ganun dyan sa pagdating sa mashup ng mga functions, no? Ilan ang functions na ginamit ko dito? Bilangin nyo. Para magdugtong, para maging uppercase, no? Nag-convert ako, nag-extract ako, no? Nag-copy ako ng data, nag-convert ako into uppercase, then nagdugtong ako. Ilan ang function? Klase ng function ang ginamit ko. So, 1, no? 2, 3. So, 3 yung functions na ginamit ko dito. Meron din kasi na function na, ito dapat, ano? Yung ampersand is another example of function. Meron tayong function na concatenate. Kaya lang, hindi ko masyadong ginagamit yan. The concatenate is equivalent to ampersand. So, mamaya nandyan din siya sa example natin. So, ayun yung paggamit natin. No? Magkaiwalay sila dito. Pinagsama ko using the ampersand. And then, hindi sila mag-match kung gagamitin ko yung lookup value lang na B8. So, ginamitan ko pa ng right. Ganun yan. That is advanced, no? Pagdating dun sa, ang ituturo lang sa inyo ay VLOOKUP, tapos yung upper, hiwalay dito sa mga function na ituturo. Okay, that's the left, mid, and right. Then, the value. Ito ang mahalaga, no? Kasi yung output natin from left, mid, and right, yung output niyan is text. Kahit na in-extract mo ay number, so you cannot use that for computation. Kailangan i-convert mo muna siya uli into value. Yan, yun ang purpose nitong value function. Yan, ito yung right. Yung output natin dito sa right, i-convert natin siya into value. Ayan. Ito yung mga in-extract ko, no? Samplean muna natin. I-extract ko yung 5 character. Yan, yung 15625 using the right. 5 characters. So, ito yun. 15625. Tingnan ninyo, ang output natin ay nasa kaliwa. Pag nasa kaliwa, anong sabi ko sa inyo? Is it a number or text? Text yun, no? Yan. Itong mga to, yan, yun ang mga numbers. Pag nagtatype ka, pumupunta sa kanan, number yan.
Ito kasi output natin coming from the right, we need to convert this one para ma-add natin siya. Yan, autosum, no? Ito. Sum ang ginamit, pero 0 yung nagiging output natin kasi wala namang number dito. Pwede natin itong i-add or i-multiply by force. Ano yun? Brute force. Yan. Ito, i-multiply natin by 2. Yan, pwede yun. So, pwede natin gawin yun. No? Yung manual na addition, multiplication, or division. Pwede yun. Pero pag gagamitan mo ng function like sum or autosum, hindi niya makukuha yan. Anong gagawin? So, we need to convert this one into value. Lagay nyo lang value, parenthesis. Correct naman ni Excel yan. Yes mo lang. So, right now, so lahat na yan ay value na. So, that means you can use that for sum function. Yan. So, that is the value. Pwede rin naman, let's say 248, comma, G-RE. So, ayan. So, if I'm going to extract 248, anong gagamitin ko? Okay, left ang gagamitin natin, no? Left, kasi nandun na, malapit na siya doon. Kung saan siya malapit, yun ang gagamitin mo. Like this one, no? Yung 5986, ginamit ko ay right kasi mas malapit siya doon. Itong 248, nasa left yan. So, therefore, left din ang gagamitin natin. So, left of this one, ilang character? Yung 248. Tatlo. Nakikita na yung tatlo, no? Yan. So, 248, ang nakuha natin doon, no? Kahit may mga kasama. And then, convert natin siya into value. So, pwede na siya ng ma-add din, no? Isama natin dito. May isasama natin siya. So, masama na siya sa sum natin. Kung kanina, kung walang value yon, so hindi rin siya makakasama, no? Hindi natin siya makakompute. Okay, next natin, concatenate. Concatenate, so kagaya nung kanina, pinagdugtong natin yung dalawang VLOOKUP using the ampersand. Ito yung sinasabi ko, concatenate joins two or more text strings into one text string. So, tingnan natin sa Excel. Pagsasamahin natin, kagaya nitong example na to, magkahiwalay sila, pagsasamahin natin. May mga ganun tayong mga cases, no? Wherein, magkahiwalay yung mga data natin. So, mahirap silang ang mahirap sa Excel, yung complete name, tapos maghihiwalayin mo sila. Kaya yung mga data, pag kumukuha ka ng data, so usually, hiwalay yung first name and then last name, middle initial. Hindi mo siya kompleto na kukunin. Sa Excel, individual. First name, last name, middle initial. Para madali ang mag-combine kaysa mag-extract, no? Pag iiwalay mo sila. Yan. We need to combine this one using the concatenate. So, ito yung example. Ganito lang muna. Delete ko. Okay. Equal, concatenate, carton, comma, Collins. So, magsasama na yon. Kaya lang, anong problema? Walang space, no? Paano gawin yung space? It's another, no, string din yon. Yan. Lagyan lang natin ng space in between, then comma, so, bali, tatlong character na yan. So, the B3, the space, and C3. Parang naging tatlong cell na yan. Ayan. So, ganun lang ang magdugtong, no? Using the concatenate. So, yung isa, na mas madali, using the ampersand, parehas lang naman ito. Ayan, tapos, ganyan. Lagyan ko lang ng space. Ito ang ginagamit for yung mga kagaya nung yung example natin nung una, no? Sa if, di ba? Yung overpayment by, so ginamit natin doon ampersand. Yan. So what if magdudugtungin mo tong tatlo na to? Yan, pwede rin yun, no? So gamitin natin to. Ito yung mas mabilis. Dagdagan pa natin ampersand. And then the D3. Lagyan natin ng space.
para hindi sila magdikit. Or we can put solve, then ampersand. Yan. So B3 space C3, tapos yung word na solve, and D3. Ito yun. So carton, solve, yan, nagdikit sila, no? So pwedeng lagyan natin ng space dito sa unahan at sa dulo para hindi magdikit. Yan, carton, colon, solve, 2,800. Yan, ang susunod ay text. Related dito sa concatenate, no? Sa text. Converts a value to text in a specific number format. Kung napapansin ninyo, and yung 2,800, meron siyang $sign. Pagdating dun sa ginamit mo dito, ginamit mo yung concatenation, pinagdugtong mo, walang lumalabas na format. Walang $sign, walang decimal. So what you're going to do now is to format the D3 or the B5 into specific number format na ilalagay mo dito. So, yun ang gagawin natin. So, nagawa ko na, napagdugtong ko, yung 2,800 dito, meron siyang decimal dito, $sign, no? Pagdating dito, yan, pinagdugtong natin, yan, yung D3, kinuha lang niya yung value na 2,800. So, ang gagawin natin dito ngayon, i-format natin yung 2,800 with $sign and decimal. So that is the use of text function. Yung value natin, tapos ano yung magiging format? Ang format niya may $sign, 0.00, may decimal. Ito yung format niya. Yan ang magiging output natin. Tapos dagdagan natin dito. Dagdagan pa natin ng text para may sense yung ano natin. Carton Collins sold $2,800 worth of products. So, ayan na. So, i-format natin yung D3, yung 2,800 into dollar and then with 2 decimal. Ayan. So, maganda siyang tingnan. Unlike dito, na walang format, so dito gumamit. Paano naman, doon ay may comma, can specify also, doon sa format natin, lalagyan natin ng comma. Paano yung magdagdag ng format? 0, comma, so ganito na yung magiging format natin. Instead na itong tatlo lang, nagdagdagan natin ng dalawa pa, yung 0 and comma. So yung output natin ngayon, meron na siyang comma, then may dalawang decimal. So that is the use text function. Next naman natin ay trim. So ano naman ang trim? The trim function removes the 7-bit ASCII space character value 32 from text. Ito yung mga spaces, no? Yung sobra-sobra. You can trim the data, no? Para matanggal natin yung mga unwanted spaces. So paano gamitin ng trim? Tingnan natin, gawin natin sa Excel. Ito yung example natin. Ito yung text. So, sinadya ko na magkaroon ng mga extra spaces dito sa taas. Ayan. Ito yung mga leading or unwanted spaces na kailangan natin tanggalin. And then, our output should be like this, no? Ayan, magiging maayos. Iwan lang niya yung isang space per word. Ayan, para madaling basahin, ano? Gawin natin uli ito, yung trim. So, equal, trim, then our text. We can remove the unwanted spaces. So, pwede rin yan, kahit yung data natin is in column, idadrag lang natin pababa para matanggal natin lahat ng mga spaces. Yan. So, that is the ASCII spaces na nakalagay dun sa lecture natin. So, another example for this one, kung gagamitin natin siya kasama ng ibang function like the VLOOKUP wherein we're going to match, no? Kailangan malinis yung mga data natin. Let's say, nagkaroon ng mga extra spaces dito. Yan. May mga spaces dito. That means, pag ginamit mo lang yung lookup value without the trim, hindi magmamatch dito sa kabilang table. Yan. With the use of trim, of course, we can match
and we can get the status. Ito yung formula for the VLOOKUP. This one is the lookup value. Then our table is this one, F4, comma. So we will get the second column, the status, then false. And so NA ang makukuha natin sa lahat because meron tayong mga extra spaces kaya hindi sila nagmamatch. Compared to this one, wala silang mga spaces. So what we're going to do is we need to trim the B6, this one, okay, para malinis siya. Yan. So right now, we get already our data. Nakuha na natin. So that means, nalinis yung data natin, nawala yung spaces, nag-match na silang dalawa. That is the use of the trim function. So pwede natin gawin, ganito lang. Diretsuin natin, tanggalin natin lahat, linisin muna natin lahat ng data natin using the trim. And then, kung hindi natin sinasadya, we need to put trim, Yan, para maging sigurado tayo na magmamatch yung mga data natin. Yan, para makuha natin yung mga gusto natin using the VLOOKUP. Next natin is clean. The clean removes the first 32 non-printing characters in the 7-bit ASCII code, and from 0 to 31 from text. So actually, we don't have data wherein meron tayong mga non-printing characters. Usually, itong mga non-printing characters are coming from the internet. Let's say, nag-copy tayo doon, tapos nag-paste tayo. So, nagkakaroon siya ng mga non-printing characters. Kung lilinisin natin yon using the clean function, we can remove that non-printing characters. Hindi ko na siya ito-try. Kung meron lang kayong data na ganon, so type nyo lang equal clean, then ano yung text na lilinisin nyo. Like this example. Ito, meron tayong mga bullets, na nakalagay dyan. And then, tatanggalin lang. Yan, pag nalinis na, ganito na. And so that is the clean function. And then our next function is the fix. So the fix rounds the number to the specified number of decimals, then format that decimal by using a period and commas and returns the result. So that means, so we can format our numbers into fix, We need to emphasize, or we need to put how many decimals ang kailangan natin para ma-round niya yan. And like the example, tingnan niyo, fix the B13, ito yung B13, and then 2 decimals. So, ito yung magiging output natin. Yan. So, ito yun fix. Okay. Tingnan natin, i-try natin sa Excel. So, we have the fix. Yan. Ito yung mga numbers natin. We can convert them into fix para magkaroon ng decimal, 2 decimals, para may round off. Yan. Lalagyan niya ng comma, and then 2 decimal. Yan. Ito rin, So, ganun lang din to. Yan. So, fix, C3, and then 2. For computation, we cannot use the fix. Yan, yung na-convert natin gamit yung fix, Yung nalagyan natin siya ng format. Because, ang output nito ay text. We cannot use them for, let's say, we need to sum these two, Na-convert natin siya into 2 decimals, na-round off natin. So, i-autosum natin. So, even ilagay ko dito, 0 pa rin ang lalabas. Because the output of this is, text. Yan ang nagiging problema natin. So, we can format naman, other options, We can format using the comma, or we can put the symbols, kung peso sign or dollar sign. So, yun ang pwede natin gamitin. Another one is the dollar. The dollar converts a number to text format and applies a currency symbol. So, ganun din, kagaya ng fix,
So, ilalagyan natin, i-emphasize natin kung ilang decimal, tapos lalagyan niya ng dollar sign lang. Let's try in Excel. So, this one is the dollar. Then we copy this one. And so we will use, instead of fixed, we need to use the dollar. And my default currency symbol is peso sign. So kaya ang kahit nilagay natin is dollar, the default one is peso, peso pa rin ang lalabas. Kung ayaw nyo lumabas na ganon, bihira lang naman ginagamit itong mga, eto no, unless you're in the, you're a financial management o yung mga accounting, ano, kung ginagamit nyo itong mga to for formatting numbers. So yan, maaari na gagamitin nyo yung fixed and dollar. But I've said, no, yung output nito is text. So we cannot use them for computation. Pwede sila, pwede yan for manual, no? Pwede natin i-direct ng sum or addition. So ito plus this one. So ganun yung addition nila. And then the output, tingnan natin yung output using the dollar again. No? Kung i-add natin itong dalawa, manual lang, plus this one, yan. Then we need to format them. So lalagay lang natin dito uli, dollar. Ganun, we need to enclose them. Ito yung parenthesis. Yan. So that it will be our output na yung addition nitong dalawa. Yan. So pwede yun manual, no? Pagka gagamitin mo siya ng function like sum, autosum, hindi siya mako-compute. Zero pa rin ang output natin. Okay, next one is ito, no? I-apply natin yung paggamit ng left, find, no? Yung combination ng dalawa. Our first example, itong formula na to can be used to get the first name of a complete name. So kung gusto mong kunin yung first name from a complete name, you can use this formula, left, B2, find. Yan. So naituro ko sila. So ngayon gagamitin natin sila in combination, no? Ang gagawin nito, yung find, so we need to find the space. Yan, sa text natin. Pagka nahanap yon, that will be extracted kung ilan. Kung number 6 ito, that means, so tinitingnan lang natin kung meron tayong space, so hanggang dun yung kukunin natin. I-extract natin yan, yung first name. Dito naman, using find, substitute, and len, so ito yung formula natin. So una, bibilangin natin yung number of characters. Ito yon, len B2. And then, we need to substitute the space into asterisk. After substituting that space into asterisk, we need to find that asterisk. No? Ayan. Kung ilan yung asterisk natin, i-minus natin dito sa nakuha natin, na-extract natin sa right. Ayan. So, medyo complicated yung formula, no? Medyo mahaba. Kukunin mo lang yung last name, pero napakahaba ng formula. Yun nga, sinasabi ko sa inyo, madali ang mag-combine ng first name and last name compared to extracting yung first name sa last name. O yun, gano'n. Kaya, pagdating sa mga forms na pinapilapan, no, kinukuha ang information na kaiwala yung first name, yung last name, the middle name, no, the program. So, gano'n, iwahiwalay sila. Kaya, mas madali, no, yung mag-combine using the concatenation or the ampersand. So, ito, yung part na to, medyo mahirap. So, let's try, no? I-apply natin itong mga formula dito sa example natin. So, we have the first name and last name and the first name. Tapos, i-combine natin sila. So, mas madali, no?
O, delete ko muna to. Ayan. So, to combine them, so using the ampersand lang, complete name, no? Agner, then ampersand, you need to put the comma, then space, kasi nauna yung apelido, comma, then ampersand, then the first name. Agner Mary. Yan. Kung gusto natin mauna yung first name para makuha natin dito, ano? So, babalik rin naman natin. B3, A3. So, wala na ito. Ganun lang. Space lang. Okay. So, double click para yan. So, ito yung mga pangalan. So, nai-combine na natin sila. Yan. And then, ito naman, complete name. So, kukunin natin yung Mary uli. Now, let's say, ganito yung data natin. Wala tayong ganito na nakahiwalay. So, we need to extract the first name and the last name using that formula na binigay. So, ito yung formula. Left. So, left our text. Tapos, we need to find. So, tingnan muna natin ano ba yung makukuha natin pagka ginamit lang natin ay yung find. So, ito. So, that means pang-5 yung space, yung position niya, pang-5. Then, we need to put, we need to extract, no? Ito. So, left, gagamitan natin siya ng left. So, C3, ang output nito is 5. So, that means ilang character yung kukunin niya. So, 5 character, mula dito, M-A-R-Y, then the space. So, 5 yung kukunin niya. Makukuha natin itong 5. From the space, yan, makukuha natin yung Mary. Yan. Okay. Next naman, dito, sa last name, yan. So, tingnan muna natin ano bang nagagawa nitong substitute? Isa-isahin natin. Substitute muna. Ito, substitute, we will replace the space into asterisk. Yung ganun ang gagawin niya. Ayan, tingnan niyo, Mary, asterisk, Agner. Ayan. And then, itong find, kasama yung substitute. Okay, so 5 ang makukuha natin. So we replace, no? Then we need to find the starting position of the asterisk. So pang-5 yon. Kaya 5 yung magiging output natin. Yan. 5 yung magiging output natin dito. So, dito naman tayo sa kanan. So, len muna. Len C3 is 10. So, we have 10 characters from this name. Yan. Tapos, lalagyan natin ng right. Okay, right. This one. So, right, C3, tapos len, minus. Yan, yun na yung ano natin. Yung pinaka find and the substitute. So, 10 yung makukuha natin doon. So, 10. Ang makukuha niya lahat, no? Kasi in-extract natin yon, minus natin sa 5. Yan. So, 5 yung apelido kasi. A-G-N-E-R. So, ang makukuha natin is Agner. Ang problema dito, pagka yung first name nyo ay 2 or 3, so that's the challenge, no? Yan. Tingnan nyo to. 2 ang first name niya. So, ganito yung magiging output natin. J.M. Ayuson. Kasama pa rin yung isa.
Kung gusto mong makuha uli yung ayuson, sabihin, uulitin lang natin to. Paste natin dito. And then, ang magiging text natin, ito. Instead of D4. So, ulitin lang natin yung process, makukuha na natin uli si ayuson. Yan. Ganun yung process. No? Hindi mo siya makukuha for sa isahan lang. Especially yung mga dalawa yung pangalan. Or minsan may tatlo pa nga, no? Yan. Maria, Beatrice, Angela. Mga ganun. Tatlo. Diba? So, ito, nakuha na natin yung last name pagka dalawa yung first name nila. So, uulitin lang naman natin yung process. Yan. Tingnan natin. Kasi ito, wala na tayong makuha. Kasi final na to. Yan. So, ang mangyayari, you need to separate yung mga dalawa yung first name para maayos na, no? And then, gagamitan mo na lang siya or i-arrange mo na lang, isusort mo na lang in ascending order. So, depende yan sa inyo. So, ito yung mga example natin, Pagka nakakuha kayo ng data na complete yung name coming from the internet, and then you try to extract the first name, so ito yung gagamitin na formula. Yan. So, meron na kayong gagamitin. So, tandaan nyo lang yung formula na yan. This will be your activity, no? Itong gagawin niyo. Itong mga column na to na may kulay, ay may mga formula. Yan. So, first, you need to get the tuition fee. Yan. So, we're going to multiply units, then the price per unit. So, i-multiply itong dalawa, ito yung magiging result. And then, tuition fee and the miscellaneous, that will be the total tuition fee. So, i-add lang itong dalawa. And then, the balance, so i-minus lang yung payment dito sa total tuition fee, that will be their balance. Pagka dash ang lumabas dito, that means 0 na yung balance niya. So, ito yung pagbabasihan nyo for the remarks. So, makikita nyo dito, yung sa remarks, meron siyang fully paid. Pagka may balance pa, that means partially paid pa lang. Yan. So, anong gagawin dito sa remarks? So, you will create these remarks, kagaya nito, pagsasamahin lahat ng mga data natin using the ampersand or concatenate. So, pagsasamahin dito, gagawa ng isang sentence, like yung example ko. Ayan, Abukay Jandre, tapos yung program niya, and then yung total tuition, and then yung status ng kanyang payment, fully paid. So, paano natin makukuha yung fully paid and partially paid? So, i-research niyo kung paano makuha yan, doon sa mga previous example natin. So, kung fully paid na siya, kung 0 na yung balance niya, fully paid na lalabas dito. So, lahat yan. So, yung formula, ito lang formula natin sa taas, then ito-drag nyo lang pababa to copy it. Yan, para mas mabilis. So, yung mga data natin, manggagaling dito. Yan. The submission of this activity would be on or before May 28. This will be your activity, Itong gagawin niyo. This will be your activity, Itong gagawin niyo. Itong mga column na to na may kulay, ay may mga formula. Yan. So, first, you need to get the tuition fee. Yan. So, we're going to multiply units, then the price per unit. So, i-multiply itong dalawa, ito yung magiging result. And then, tuition fee and the miscellaneous, that will be the total tuition fee. So, i-add lang itong dalawa. And then, the balance, so, i-minus lang yung payment dito sa total tuition fee, that will be their balance. Pagka dash ang lumabas dito, that means 0 na yung balance niya. So, ito yung pagbabasihan nyo for the remarks. So, makikita nyo dito, yung sa remarks, meron siyang fully paid. Pagka may balance pa, that means partially paid pa lang. Yan. So, anong gagawin dito sa remarks? So, you will create these remarks, kagaya nito, pagsasamahin lahat ng mga data natin using the ampersand
or concatenate. So, pagsasamahin dito, gagawa ng isang sentence. Like yung example ko. Ayan, abukay genre. Tapos, yung program niya. And then, yung total tuition. And then, yung status ng kanyang payment. Fully paid. So, paano natin makukuha yung fully paid and partially paid? So, i-research niyo kung paano makuha yan. Doon sa mga previous example natin. So, kung fully paid na siya, kung zero na yung balance niya, fully paid na lalabas dito. So, lahat yan. So, yung formula, ito lang formula natin sa taas. Then, ito-drag nyo lang pababa to copy it. Yan, para mas mabilis. So, yung mga data natin, manggagaling dito. Yan.